production, no? No, naging nasa sila. Mas spesial lang. Ay! Sama! Uy, ay! Kan apil eh. Legit! Ito, uy. Ano ito ba niya? Oh? Pizza? Wala na, kausaran. Ay, puti. Barong na gina. Hindi pa balik. Taruma kaya rin natin bugas. Yung barugan ng imuhan lang. Heroy ka ba? Anak, papa ni mo? May kalsiyum. Parang mo. One point. Hindi na kailangan sabi siya. Meron nang mauuwi. Balik, balik, balik. Jaman. Ari, apel lang eh. Ganpa. Ay! Sunod ko, Vincent. Nagyan ay naik. Ako lagi. Thank you. Hindi naman
Daga pabugas? Apa? May daga sa kumay ka na. Yan, para na sa wali madala ba? Ay, Para sa may madala. di na lang. Ilang ka oras? Abong. Oras ra na eh. Okay mo ka din no? Da, kana. Abel ka flip the bottle. Kana. Okay. Kuya, nangihapin. Pilipin! Ay, kuwari ay. Abong. Rata. Wala ko ime. Mga sa tanan ay. Tulo na, oy. Kaya, mahuro na lima. Tatay mo na. Yan, nakakulang ka kuya. Katulog. Siya mo. Your turn. Ay. Hoy, Gila, ketika lang mo pa. tulo na. Kanya ba ko? Yan ko na. Ate. Pila na lang. Bilas na lang siya katulong. Yan na eh. Katulong wala ka buwan. Para kapunungan ka to. Para kapunungan o pagari ko kapag kapunungan. Karon. Ay, kanuha na god. Hoy, Nakador layan. wala bugasan. Wala na bugasan. Amin tebe. Para kapunungan. Saba. Ako. Tingnan mo lang. Durian na oy, kiwa ko na kuha. Isang tayo waka jawat. Ulit. Gat, tagay ito na. Jewel, si Toria. Ate Amay. Ano rin? Salamat na. Thank you. Yes, sige. Nasaan na po? Inasal ko sunod. Hey, what's up mga Meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play to earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin.
Sobrang legit guys. So please click the link in the comment section para ma-download nito.